Magandang gabi mga kasisid. As usual, nandito naman tayo sa gitnang bahagi ng karagatan upang maghanap ng kahit anumang mapakinabangan dito sa ilalim ng dagat. Ngunit ang partner ko ngayon ay iba. Dumagit muna ako ng ibang partner dahil si partner Andrew ay busy. Kaya aking ipapakilala sa inyo ang bagong partner, si partner Kulot. Kulot, di ba partner? Na taga Cagayan de Oro. Ang tunay niyang pangalan pala ay si Reggie Holguin. Kaya shout out po sa lahat ng Holguin family dyan sa Cagayan de Oro City. Narito ngayon ang inyong kababayan, kasama kong nagsasagwan. Kaya samahan nyo kami mga kasisid sa aming adventure ngayon ni partner Kulot, at naway magandang biyayang ipagkulob sa atin ngayong gabi para masayang ating pag-ahon mamaya. Ano mga kasisid, tabayan na lang ninyo ang aming pag-ahon ni partner, at kung naman ang aming makakayanan mamaya ay aming ipapasilip sa inyo sa aming pag-ahon. Kaya stay tuned mga kasisid, at kami lulusong na ni partner Kulot. Malaki ang buwan mga kasisid, pero susubukan pa rin namin. So bago kami lulusong, shout out pala kay Sagay Adventure dyan sa may Northern Samar, at sa lahat po ng mga taga Northern Samar, shout out po sa inyong lahat. Let's go mga kasisid. Babaw pala. Urang alimasag dito lang sa bababaw. Pangalawang alimasag. Ayos. Sayang, dalawa, nakawala yung isa. Dali naman. Ay, patay pala. Nyos.
A few moments later. Tahon na kami mga sisid. Ang huli ay kunti lang, halos alimango at may ilang piraso lang na isda. Malabo kasi ang tubig, pero ganun pa man malaking biyaya pa rin ito. Libre naman ang ulam natin para bukas. Kaya maraming salamat na naman mga sisid sa pagsama ninyo aming adventure ngayong gabi. Sa susunod adventure ay magsama-sama tayong muli. Maraming salamat po sa inyong lahat.